sarap po. Fish on guys, pero sinabit, sumuksok. Guys, fish on, malaki-laki din. Laki nito guys. Medyo maliit pero good size. What's up mga masters? So nandito na ako ngayon sa Manhuyod. Sakto lang yung pagdating ko. Medyo maliwanag na. So binalikan ko lang tong spot na to. Dito ako last time eh. Nakadali ako ng 3 good size na isda. Kaya tingnan ko lang kung meron pa ring isda ngayon dito. Right, so pag wala akong nahuli, hindi ko to i-upload. Pag napapanood nyo to ngayon guys, matik harvest. Fish on guys, hindi ko na record, sayang. Yati. So guys, kakasimula ko pala mag-harvest, pero ito na oh, fish on agad. Kanuping guys. Yes, sarap tingnan no. Pero hindi ko nakunan yung pag-strike nya. Sige, magre-record lang ako. Itipid ko kasi yung battery. Ngayon lang ulit ako nakahuli ng kanuping. Talagang positive tong spot na to ah. Buti na lang talaga binalikan ko. Guys, fish on, malaki-laki din. Pangalawang isda. Laki nito guys. Tingnan nyo oh. Parang binabali na yung kapong 702 natin. Uy, chickards. Malaki-laki. Kinakabahan ako dito. Daming isda dito guys. Hey. Chill lang po. Chill lang kaibigan. Chill lang kaibigan. Mati ka. Chill lang master. Laki mo master. Chill ka lang. Okay, wag ka nang mag-chill. Dali ka na. Ang laki guys oh. Positive. Oh. Pangalawang isda. Wala pa tayong 30 minutes guys. Kakarating ko lang. Ito legit na half kilo ang isda. Yan o, laki. Tagal ko na hindi nakauli ng ganitong size guys. Oh, kamay ko. Grabe guys, mga isda dito. Dalawa na. Hagis ulit. Hindi ko talaga nakukunan yung strike nila. Oh, ito, hindi ko papatayin yung GoPro guys. Ayan, fish da agad. Ay, balo na maliit. Ng gulo lang. Namulabog ng dagat. Oh, yan. Grabe, dito lang sarap oh. Checkered na naman guys. Medyo maliit pero good size. Sarap nito, size 12 na hook guys. Dikit na baon eh. Oh, grabe guys. Kitang-kita nyo ha. Na-record ko na yung pag-strike ha. Dito lang sarap oh. Subukan naman natin doon. Chill lang mga isda. Sama kayo sa biyahe ko pa uwi. Sino pang sasama pa uwi? Dito, kurog na naman to guys. Sarap dito guys. Pansin nyo guys, parang spot ni Pudidi no. Yung mga damo-damo, tapos flat, walang kantil. Hindi siya biglang lalim. Flat lang. Dandahang, tapos palalim sa unahan. Yung biglang lalim kasi walang strike, bira strike dun eh. Lalo na pag 5 grams lang yung lure mo. Ay, yati. Sagbot lang guys. Hinahabol lang balo yung lure ko guys. May mga balo na. Wala na yung mga checkered. Grabe guys. Kung kuha sa video yun ha, checkered or katambak, nasa dalawang yan. Alam ko na yung mga galawan dito eh. Mga pakurog-kurog. Mga pakurog boys. Checkered guys, checkered, confirmed. Yung pagland lang yung naaalanganin ako eh. Ang ganda nitong size 12 na hook guys. Di talaga sila na-unhook. So pang-apat na natin itong isda guys. Unbelievable. Sabi ko na positive. Hindi pa sumisikat ang araw guys. Pero 4 na oh. Ayaw maniwala. Ayan oh. 4 na guys. Hindi pa sumisikat ang araw. Gamay lang 5 ka kilo. Fish on guys, pero sinabit, sumuksok. Parang tiki yata to, yati to. Parang tuko-tuko lang guys, pero
Ay, sige lang, ganyan lang. Hintayin ko lang guys ha. Sayang kasi. Okay lang sana kung ibang lure yan. I-fire yan. Sumiksik talaga sa bato oh. Kung may kasama lang ako guys, lalapitan ko yan. Eh wala, nakakatakot. Balian ng kapong. Sige, maunat yung bibig niya yan. O yun, lumabas. Ayan. Huwag ka nang bumalik sa loob. Tuko ka ba? Ilalambos ko to guys. Uy, tingnan yung liig nito guys. What the fuck? Nahila. Yan, sumiksi kasi. Muntik mo pang dalihin yung lure ko ha. Grabe nangyari dito guys oh. Alam ko nang gagawin ko dito guys. Tatapon ko dyan para maamoy ng mga predatorial fishes. Ayan. Lapit. Ubus na yata yung mga katambak or checkered. Ang aga naman yung naubos. Aga naman ubos. 4 lang palang isda dito guys. Wala na. Lipat na ako guys. Wala na dito mga master. Lipat tayo master. 4 mga master. Lagyan natin sa plastic tapos ice. May isda pa sa loob oh. Isda pa sa loob guys. So yun oh. Skipper. Gas na. Dali. Subukan natin dito guys. Paalam lang tayo kung pwede. Yung dumadaan ako dito, napapalingon ako dito eh. Parang may gate ah. Bawal yata guys, may gate. Wala yatang access to sa dagat guys. Wala, may mga gate. May mga gate oh. May mga harang. Sirado guys. Alis na tayo. Alright guys, liligpit na ako ng gamit. Hindi na ako lilipat ng spot. Yun na yun, okay na ako dun sa 4. Mga malalaki naman. Itong ginagawa ko guys, magdadala ako ng basang towel at pinupunasan ko yung alat. Natanggal ko yung alat. Alright guys, I'm all set. So uwi na ako. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung video ito guys. Thank you. Fish on mga master.